Edukasyon sa Pagpapakatao 5. Pagmamahal sa Kapwa. Ako po ang Teacher Lani. Isa sa mga mahalagang turo mula pa noong tayo ay mga bata ay mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Sa paanong paraan nga ba natin maipapakita ang pagmamahal sa ating kapwa? ang mga tao ay may iba't ibang pananampalataya at paniniwala. Ngunit, iisa lamang ang katuturan ng lahat ng ito. Mahalin ang kapwa. Ang mabuting pakikipagkapwa ay isang ugaling makikita sa mga Pilipino. Ito ang kaugaliang ating nakita, naramdaman at naipamahagi mula noon hanggang ngayon. Ang pagmamahal sa kapwa ay naipapamala sa pamamagitan ng pakikipagkaibigan, pagtulong sa mga nangangailangan, pagtulong sa mga nasalanta ng kalamidad, at pagpapakita ng paggalang sa lahat ng tao. Ang ating pagmamahal sa kapwa ay refleksyon sa kung paano natin mahalin ang ating sarili. Ang makibahagi sa ating kapwa ay isang masayang karanasan na tumatatak sa ating puso at isipan. Ang ating pagpapahalaga at pakikipag-ugnayan sa kapwa ay pananagutang kailangan nating gampanan. Sa ganitong paraan natin maipapakita ang pagmamahal natin sa ating kapwa. Ano nga ba ang pagmamahal sa kapwa? Marahil ay magkakaiba-iba ang sagot na ating makukuha sapagkat sa iba-ibang paraan natin maaring ipakita at ipadama ang pagmamahal sa ating kapwa. Ang pagmamahal sa kapwa ay ang pagpapakita ng pagkalinga, paggalang, at pagsasaalang-alang sa kanilang kapakanan. Higit pa sa pagtulong ay ang maipadama natin na sila ay mahalaga. Narinig na natin ang katagang ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Ibig sabihin, ang pinagmula ng pagmamahal sa kapwa ay pagmamahal natin sa Diyos. Kaya sa paghahandog natin sa ating mga sarili sa kanya ay ang pagbibigay natin ng ating mga sarili sa kapwa sa pamamagitan ng pagtulong. Kailangang tandaan na ang pagtulong natin sa kapwa ay walang hinihintay na kapalit lalo na sa mga lubos na nangangailangan at ang pakikiisa sa ating kapwa. Pagdarasal man o proyektong pampamayanan para sa kabutihan ng lahat ay walang pinipili, mayaman o mahirap, bata man o matanda. Lagyan ng check ang patlang kung ang pangungusap ay tama at lagyan naman ng ekis kung ito ay mali. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Unang bilang, ang pagtulong sa kapwa ay maipapakita sa pamamagitan ng pagiging makasarili. Ikalawa, ang pinagmula ng pagmamahal sa kapwa ay pagmamahal sa Diyos. Ikatlo, ang pagtulong sa kapwa ay walang hinihintay na kapalit. Ikaapat, ang pagmamahal sa kapwa ay ang pagpapakita ng pagkalinga, paggalang at pagsasaalang-alang sa kanilang kapakanan. Ikalima, ang mga bata ay walang kakayahang tumulong sa kapwa. Basahing mabuti ang bawat pahayag. Isulat ang tama kung ang isinasaad ng pangungusap ay nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa at mali kung hindi. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Unang bilang. Ginabayan ni John ang kanyang lolo at lola sa pagtawid sa kalsada. Ikalawa, voluntaryong tumutulong sa paglilinis ng kanilang paligid si Catherine. Ikatlo, ang buong klase ng Baitang 5 mapagmahal ay nagambagan, makapagbigay ng tulong sa namatayang kaklase. Ikaapat, mas pinipili ni Christopher na maglaro ng online games buong maghapon kaysa tumulong sa paglilinis sa kanilang komunidad. Ikalima, dahil nasa gitna pa rin ang pandemya, pinipili ni Chris na manatili lamang sa loob ng bahay upang hindi makakuha ng sakit. Basahing mabuti ang mga tanong. Isulat ang titik ng tamang sagot sa sagutang papel. Una, Alin sa mga gawain ito ang makatutulong sa kapwa? A. Pagbibigay ng mga pinaglumaang damit para sa mga nasalanta ng bagyo. B. Pagkakaroon ng magarang piging. C. Pagpapatayo ng subdivision para sa mga mayaman. D. Lahat ng nabanggit. Ikalawa, ano ang ibig sabihin ng katagang, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili? A. Huwag mong aawayin ang iyong kapwa. B. Piliin mo lagi ang nakalulugod para lamang sa iyong sarili. C. Tumulong ka sa iyong kapwa kapag ikaw ay may makukuhang kapalit. D. Pahalagahan mo ang iyong kapwa gaya ng pagpapahalaga mo sa iyong sarili. Ikatlo. Piliin sa mga sumusunod na pangungusap ang nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa. A. Pakikipag-away sa mga mag-aaral sa ibang seksyon. B. Pagdarasal ng sabay-sabay sa bahay. C. Kusang loob na pagdalo sa pagtitipon para sa planong maglini sa plaza. D. Pagmamasid sa mga nangyayari sa inyong barangay. Ikaapat, si Abdullah isang Muslim. Ang kanyang kaibigan na si Edgar ay isang Kristiyano. Ngunit kahit magkaibaman sila ng paniniwala, ay patuloy pa rin silang magkaibigan. Ano ang kanilang ipinapakita? A. Pagmamahal sa Diyos B. Pagtulong sa kapwa C. Pakikipagkapwa D. Pagmamahal sa sarili Ikalima ano ang iyong iniisip sa tuwing nakikita mo ang mga magulang mo ay tumutulong sa inyong kapwa? A. May pagmamalasakit sa kapwa ang aking pamilya. B. Masaya ang aming pamayanan. C. Nanghihinayang sa tulong na ibinigay ng magulang sa kapwa. D. Maiinis sa kapwang tinulungan ng iyong mga magulang. Gumupit ng mga larawan na nagpapakita ng pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat at pagmamahal sa kapwa. Idikit ito sa isang malinis na papel at magbigay ng maikling pagpapaliwanag. Maraming salamat, hanggang sa muli. Ako po ang Teacher Lani.